I can't tell what's wrong or right. Should I go without saying goodbye? All I know is I need to be somewhere else to set me free. I don't know what to do now. Need to figure it out, but I don't know how. I hope the wind will carry me and take me away to where I should be. I don't know where I belong, but I keep on searching for my home. Alright, so today in this video we are going to a wedding in the next town over, and it will be taking place at the mayor's office. So in general, you know, you need your birth certificate for a wedding. You need your if you're under 21, you need your parents to be there with you here in the Philippines. And then, now that's if you're both Filipino. If you're not, let's say if one of them were American, they would have to go to the U.S. Embassy and pay $50 and swear that you're single. But today both people are Filipino, so we will see how it goes. See you in a moment. Here in the City Hall of Naga. Make sure you wear your mask. Hello. Can't take my eyes off, can't take my eyes off, can't take my eyes off, can't take my eyes off. You got that motion, dance in slow motion. My eyes can't help looking at you right now. So much emotion, just pick your poison. Is every move you make even allowed? Can't get enough. I try my best to look away, but I can't stop. Am I afraid to you? We almost touch. I feel your body move my way, you're close enough. So I say, can't take my eyes on you. You were all I see. Can't take my eyes on you. You know what I mean. Can't take my eyes on you. You were all I see. Can't take my eyes on you. Take my eyes on you. Yeah. Can't take my eyes off. Can't take my eyes off. Can't take my eyes off. Can't take my eyes off you. Can't take my eyes off. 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 Making heads turn, you make my heart burn. It's like I'm awake inside of a dream. You're getting closer, night's almost over. I might just ask you to leave now with me. Can't get enough. I try my best to look away, but I can't stop. Am I afraid to you? We almost touch. I feel your body move my way, you're close enough. So I say, can't take my eyes on you. You were all I see. Can't take my eyes on you. You know what I mean. Can't take my eyes on you. You were all I see. Can't take my eyes on you. Take my eyes on you. What is the process of getting married here in Naga? What is the process? What do you have to do to get married? We get NSO. So NSO. NSO, then Your birth certificate. birth certificate, NSO, seminar. There's We a get marriage seminar. seminar. Marriage seminar. Okay. And then we go to the treasurer, we pay. How much do you have to pay? I think all of them it takes 1.5. 1,500 pesos. 1,500. So about $30. $30. Ano pa? Yun lang. Yan lang? Yan lang. Okay. Okay. So,
you also have to be a certain age to get married here, right? With 18 above. 18 above. Ah. But if you are under 21, you have to You go. you have to have your parents. You have to go your parents. But- But 25 above, no parents. Okay na. Okay lang walang parents. Okay. So that's a difference in the U.S. In the U.S., you don't have to have your parents if you're Yes, over bro. 18. YouTube. Ah. Live. Hindi, like, Ah. okay. So, anything else that you need in order to get married here in the Philippines? Is there any other requirements? Wala na. Wala. Except your Your wife. my wife and my love. Yes. So this is the happy couple. Say hello. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Let's make the most of this night. Come on, baby, take my hand. And we don't need to do the things we don't wanna do. Baby, while we're Nalipay ko sa desisyon niya mo nga mahimo gid ang ilang gitawag nga wedding ilagi sa usa ka civil wedding. Ya, at least nga nang duiga ka decide. Pero sa decide yung magpakasal mo. Dugay Still? na. Dugay pa. Karon Dugay na lang. Karon pag ibuligas kay gayon na. Okay. Tigong pa man. So, at least ka nag-decision. Last month to, dula po kong gisingan dito sa lupa, Kadulawan. Kanya, sa lupa sa ilan ni Brother Ababon. Ganili atos lagi kasal sa mayor, yan dito sa church ang nagkuhan nila, gather sa church. Pero kining ato nga okasyon, talagsaon ni kay niyata sa libutan sa kinayahan iba. Yung sa nila kasal, ato nanimo sa kuhan, sa siyudad, ubos, then church, pero kanina niya sa kinayahan. Niya saksi ng mga kabukira diri. Iidapitan din mo, giusa mo dito sa Naga, na din niya mo ang ceremony. Atong hinumduman mga higalaan, nga ang wedding ug ang Sabbath part ni sa creation sa Ginoo. Okay? Kung patayin ninyo yung creation from day 1, after everything has been made, ang pronoun sa Ginoo nga kung nakita ko ang God so ang tanan maayo.
So after gina, next day, pagkasikan din, human sa impression, dana ayang pronouncement, everything is good. Everything is good. Then, pagkainong kaunong kadlaw, iyan ang ibuhat ang taon, dayon, after nga nahilula na, ang pronouncement mo sa Ginoo, dili na good, kung dili, very good. Everything is very good. So nakita niya nga ang tao kabahin sa itawag niya the crowning out of glory sa diyan gibuhat siyang tao na yun doon ay willing ng grimo. Una na yun ang sabat. So makita na to nga sa diha nga gibuhat sa Ginoo ang tao, gipreparahan na sila og puy-anan na naigabi no din, na naibakaon, na naib mga tanong tanan, una gibuhat ang tao. So gitubayo na nila. Di tagaan. Nang magilikanan yung anak ko, kaya dito, andaman na o balay, no? Nangigibot kasi sa magilikanan. Di pa makasalangan na, kaya andaman at balay, bubay at talan, magmakasal, dito sa puyo. Kaya ang iingo mga sigilo nga, kung mag-kasal, mubiya yun, what I mean, maglahid yun yung newlywed. Pero kay ilibatan ng lagi balayan lang, so muipon lang mo sa ugangan o sa leader sa science lang sa pero mas dindot yung mulahi kaya nag-ugman naman sila ang problema nga panimalay. Wala ko i-share na rin. Hello. Wala gisulti na rin sa mga advices, particularly sa bagong magyayo. Ako mo bago mo kay ikasal mo. So na, di pa ko bago. Pero mo bago lang yun. Ay, nakapirma na bang dito. Wala namang piatrasay. Number one nga advice na ginong dili, make your relationship the top priority. Pila mo katuig ilang ipon? 16? Okay. At least na, sustain yun ha? Stadium. Okay? Make your relationship at the priority. Tingali pinibingkil. Wala pa mo sugal na kaway, no? Sugal na disress ka tuwing. Buwagad may kadiyot. Diyot. Pero bak, mga usap kami doon, tingali na balik na yun. Mga... kung sa Ginoo, kami ito nutura, pero kung sa tao gali, murag uskaw tuig ito. Nabalik na yun. Dara jud kuan pamilya balik. Wa mo yun, alam mo gini mga lalis, di ba? Ang tingali. Pwede ayon. So, dili gina ko give up ang Marriage. relationship, good marriage kay mau man ako commitment. Daw was kung i-shotgun tingali ka, mga makalungon na kaglayas, pero kung kabubutin mo duhang magminyo, palindigan nyo niya. Kung sana, for better and for worse, For better or for worse. for health, and sickness, They'll just do us. till death, utang. Till death was part. Okay, kedua, be each other's best friends. Best friends. Actually, nagilumulugod doon ako yung kasal sa Kapitol. Ang babae Pinay, ang iyang pamanunon, ang iyang sibing pangasal, ang bana, Koreano. Nawag siya, Pastor, ito yung utusin sa kasal kay former visa sa estudyante pa siya diya sa Kapitol Simba, naka-ato sa Korea. Oo, gusto may kunin mo sa kanang-kandihin, Pastor. So ako gisip sa kandihin, Kapitol Sintil niya, kay ganahan di sa kay para sa babae ka rin kasal, importante, actually. Pero kaya gusto nila nga kasal na unique ba? Sabi mo na, yun kay, na. Yang iyang plan, iyang gito man yung plano nga, dito sa Manukan sa, asan yung hotel yung nabi na 20? Yung taas? Crown Regency. So, nag-stay sa Crown Regency, niya, dito kay Son, kaya di ka sa Crown Regency, nagsakay sa Kalisa. Niya, white dito ang horse. So, Crown Regency, nagsakay sa Kalisa, dito din sa Capitol. Wedding. Niya, pagka after wedding, after sumunod dito ang reception sa nabitaw sa Kuan ba niya, sa Balatinta na, ingon sa Busay. Marco Polo ang maugilang reception. Ako may nag-visit, so ako yung nagpirma, ako yung nasikaso pag-restro.
Pagka following day, tawagan ko sa babae, hindi sa wife, sa pastor. Oh, sa mga tunay, asa na mo nun? Planong doon na Boracay right after. Sa pastor, nato ni mong marriage contract? Oo, kaya ako magpapirmahan sa mga sponsors, na ako na ning isandit. Saan nga lang na isandit, pastor? Seryoso ka? O nakumidya ka na ako? Sa seryoso ko, pastor, ayaw isandit. Ayaw. So may problema ko, istorya ko ninyo. Sila ko na communication ko na doon, damay na kayo diferensya. Ang ilang plano, Boracay, pero ang lalaki, nag-listen siya ba kay Dunay, suminutang mo kaya kanhali ang yaraman itong papaw yung sister. Yung mama matay ito nga, gusto na yung mga Dunay things. Emergency na ito, klaro nga. Muli din siya ba? Nagusto niya, gano'n yung babae, muli din sa kuya. Ina na itong cancel na lang sa Boracay, di ba yung babae? Kaya lang yung issue. Pero ako ko na lang tawag babae kay babae may ituan yun. Nakandar naman itong laki. Ito ako isa. Bugay naman na kuya sa kuya. Kaya lang yun nga, either mo atong Boracay, mo lang yun. Hindi ba na yung uli ko sa rin mo, nabalik ko yung Boracay. Ayaw, i-give up. Pagkasayang. Di ba po kumusugot ka? Ako mo ginag-register yun. Hilak sa isang bilas ko. Kaya natin nga yung communication lang, sige, pero na yung sasabtoy mo ba na, diba, sige, importante dito, nga mauli sa dayon. Then, balik po. Yan, nangumusta ko mga 2 months after 3 months. Okay, may nabili ako. Kinailang kalimuyo. So, gusto na, inahin ko na no? Kinahalag ko tingalita nga sa usaba, nalagay mo paubutan nito. Kaya, ikatulo, learn to fight fear. Learn to fight fear. Di mamagini mag-kilikay ng magaway. So, under ini, you have to listen, then don't attack, never threaten to end the relationship. O ang katapusan ng soul kinigtawag, be quick to forgive. Mungutan ako sa inyo, baka nang mag-dating mo, kisa may unang mga yung sura niyo. Wala na sila, basta nagsura man okay? Sa kabila, di ka mga yung sura, sorry kayo. Kasi tawag ninyo ko? Honey? Darling. Kasi tawag ninyo? Abi. Huwag ka kasoy pa sorry. Kuan, dito. Ikaw. Isil, ha? Hindi sorry, Isil. Ito sila boss ba yun? Pero sa'y gahi kayo itong palito ko. Ato rin sa akong apart. Sa ako ako rin nagsulti. Gahi ko pa sorry hon. Kung di ako naka-learn pag ninyo na ako isul sa kong misis. Di ako naka-learn nga, nindot kita yung nga itong sorry ko. Ato kita. Kaya akong misis ba, marag, dami kasi mo sorry kayo, Vance. Sorry kayo. Kung di ako naka-learn ko, nindot tayo yung lang sorry. Tapos na yun ba? Pag bitog sa burog na sorry, wala. Hindi na ka makabugdong pagsulti. Pero hindi man ito palaway kong misis, ako may palaway yun. Bitaw. Walang hindi sa tukatibak, balik. Hindi sa gusto ka ng doon, verbal. So, kami yung sorry. Buto nga di ako naka-learn. So, ang tunang na tao ng bata, ako siya yung tuluan nga. Lagi kayo masikap isa kami. Learn to say sorry. So, I hope nga naputang na po na dire. Di pa mo hitang tingali. At least makakatong ba na yung zone. Itawag na quick kang mo say na forgive or sorry sa atong spouse. Ano tayo dito rin mo? Isil. Mag-pray ta? Niya ba mga sponsors dito? Parihog mo na, ato silang malirungan. Pila ka mga sponsors dito niya? Pila ka babae? 4? Ang mga laki? Ang mga laki. Yung muli na? Si Galis gawas, Bragal. Okay ha, doon natin yung gamay sa sponsors. Ang sponsors, wala tayo ingon nga atong mga sponsors, diha lang paghuman og sign. Okay? Ha? Ang atong mga sponsors, dili pagsabto na ang atong pagka-witness, dili lang kay diha na sa pagseremony nga kapila mata.
Atong ginang susitiwan nito, atong ginag-i-check yun. Check yun ako sa kumusta ng pagkuyo. Pangumustahon di ba? Karon after mga kumusta mo. Asa naman ko yun? Ano na yatong kang yun? Hangko na mahilo lagi sila mga lindo doon. Lumatay ka tabang o ka council. Para na ko ison, kanang ingon diha nga, at least sa divorce, ang divorce actually dili na sa wala gina di-allow. Tuwali sa Ginoo. So na nga, pasuspuris pa, di isa pa ng divorce yun. Kung maula gini mo na kumit, nahutay gina siya. Nahutay na. Ano lang, do na magdidiba tumupungan. So, doon ay mga itawag ng mga broken marriages. Okay? Mag-pray ka, kauban sa atong... manilog ka, magsusunod. Ako lang, Israel of Amor. Diyos, kung mabalaan, amo ikaw ginaday sa dako ng pagpasalamat sa gasas kinabuhi ng bihatan. Amo ikaw ang pasalamatan, tugod kay ikaw ang nag-ugmad sa first reading ngayong himol sa Garden of Eden. Ngadiin kami ng mga kaliwat, ania nagasunod sa husto nga pamaagi sa pagninyo. Salamat po Ginoo nga imong gigasahan sila si Amor, silang asawa, si Cyril sa mga kabataan. Himuha Ginoo ang ilang pagpuyo, bulungkad pa ug daghang pagtuigan na magkahiusa sila hangtod nga mubalik ang among malubos, naa sila kauban sa ilang mga anak ug uban pang mga henerasyon. Ako sa giyampo ugos nga ikaw makapanalangin kanila sa ilang mga panginabuhi. Yatag ang katugay grasya nga magtulungaon, magbalampuson, magmauswagon ang ilang dahitan. Yatag na may lawas, mga kabataan, malikay sa sambalapian sa gitupat pang mga kadaugan. Kung akong handog Ginoo nga magkahiusa diha sila sa pag-alagad, nga naa na subay diha sa inyong kabubuton. Akong igisa akong mga kamot, ihatag kanilang padalangin, ngadto nilang magtiayon, kung ngadto sa mga kabataan, ayaw sa pasag ni Diyos. Dinaon nga among makita sila pag-usap, balik sa mong lubos, diha sa langitong tuyanan. Dinaon ang gahong samahan, ang bugmas anak, ang pag-iya sa Espiritu Santo, magpabilin na ito kanila, ikan karon ug hangtod sa katapusan sa kapanahonan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Wasn't able to finish my vlog yesterday, so I'm finishing it off now. I'm on my way to get my visa extension and do a few things in the city, Cebu City. I hope you guys enjoyed the wedding that was done here in the Philippines in their style. It was done by the mayor, so instead of in a church, just thought we would give you a different aspect, and hopefully you guys enjoy this. Like and subscribe, hit the bell icon, you know the drill. Talk to you guys in the next vlog.